90.3 Energy FM. Pagkaw mo sabihing radyo, sabihin mo, Energy! Masam Summit. 16 minutes past the hour of course, 10 o'clock in the morning mga kaibigan. At welcome po sa ating programang Coffee Break. At kasama niyo pa rin po ang inyong likod, Jay Uriles. At this juncture mga kaibigan, we have formerly commanding office ng 2nd Infantry Division, now the Public Information Officer of Northern Luzon Command, Major Marco Antonio Miko Magisa. Good morning po, Major. Hello, sorry. Hello, good morning. Yes, Jay. Good morning. Good morning sa'yo. Good morning sa ating mga listeners. You're live na po sa ating Energy FM Dagupan. Of course, 90.3 Energy FM Dagupan. At the same time, this is simultaneously being heard coast to coast sa ating Energy FM Dagupan FB page. And we are heard coast to coast and globally po, sa mga air radio portals natin. Major, good morning po sa inyo. Major, how do I address yun na lang po? Major Miko. Yun po yung tawag na po sa inyo. Miko. Miko, M-I-K-K-O. M-I-K-K-O. Yan. Major, una ho, gusto ko na pong tanungin kayo kaagad. Anong oras po nangyari at kung paano ho nagkaroon po ng information ng ating mga militar na meron pong mga NPA na nagkaroon po ng aktibidad sa lugar ng dyan ho somewhere in mga Taram? Tama po. Yesterday morning, around 6 a.m., nagkaroon po ng encounter between our soldiers and about around 40 NPAs. Nagsimula po ang combat operation based sa information na natanggap natin mula sa locals doon sa community, mula sa indigenous people na nakatira doon sa community malapit sa sa encounter site. In-inform nila yung ating mga tropa na merong about the presence of NPAs nga doon sa lugar, and si General Pasha, Audrey Pasha ng 702nd Brigade na station dyan sa Manawag, Pangasinan, ay nagpadala ng scout unit to confirm or deny yung veracity nung information. Ang scout unit is a small unit na ang purpose niya talaga is intelligence gathering, just to confirm. However, napa-engage yung ating scout unit at nakita nga natin na talagang nakita nung commander doon na outnumbered sila, mga 40 NPAs ang kalaban and nasa vantage position. That's why he requested for fire support, which is binigay natin sa pamamagitan ng 6 rounds of 105mm howitzers yung mga kanyo natin. So, ayun. Major, ibig sabihin po nito, we were declared insurgency free. Medyo matagal-tagal na rin po itong pangyayaring ito dito sa Pangasinan. Sa tingin ninyo, sa pagkakaroon po ng enkwentro ng NPA at militar dito sa may mga Taram, nangyari nga ho kahapon, we were surprised na meron hong mga umahaligit-aligit palang mga NPA dito. Tama. Yan yung mga questions, yan yung lingering questions ngayon. Is Pangasinan still insurgency free? Ang iniisip ng nakararami dahil nga nagkaroon ng encounter ay hindi na daw. Well, para naman sa military, on the military's point of view, para sa amin, sa assessment namin, yung encounter kahapon is an indicator, it is a clear proof na insurgency free ang Pangasinan as a province. Bakit? Kasi yung the mere fact na in-inform ng mga locals o ng community ang sundalo about the presence of the NPAs, ito ay nagpapakita na wala nang mass-based support na na-enjoy ang mga insurgents dyan, kung kaya't sila ay hindi tulad dati na ang mga NPA kayang magstay sa isang lugar ng matagal dahil suportado sila ng komunidad, suportado sila ng tao. Pero the mere fact na nalaman natin ang presence nila at ang information ay nagmula mismo sa community, it is a clear proof or a manifestation of the fact na wala nang mass-based support at wala talagang insurgency free pa rin ang ating lalawigan ng Pangasinan. Major, Barangay Kakawitan and Barangay Lawak, Langka, kung tutuusin, kung titignan po natin itong areas bang ito, I could say na bulubundukin ba ito? Bakit po nagkaroon po ng ganitong inkwentro kaagad? Ang puwersa po ba ng NPA ay should I say
ang lakas na ng loob nila ngayon bumababa direktas para ho magkaroon ng ganitong pagkakataon na engkwentro ng militar? Well, ang sabi naman sa atin is, ang ano nito, I just want to make it clear na ang encounter site is doon sa mountainous area. Mountainous area, okay po. Yes, okay po. Barangay Lawak Langka. So malayo siya doon sa barangay proper. As a matter of fact, ang pinakamalapit na community daw sa encounter site is around 4 kilometers. So isang sitio doon ng barangay Lawak Langka. So yung encounter site, yung location ng encounter site only shows na hindi na talaga makalapit yung mga NPAs, and they are forced to seek refuge na lang dito sa cover ng mga jungles ng mga bulubundukin. So hanggang doon na lang sila sa malalayang lugar, nandun na nga lang sila, nasa gubat na nga sila, na isusumbong pa sila. So talagang masasabing wala na talagang ini-enjoy na suporta, at malamang takot na takot rin sila, baka napilitan lang itong mga to o wala na lang, baka umiiwas lang rin sa operation sa kabilang banda itong mga to, kaya napunta dyan sa mga taref. Ito po, gusto ko rin malaman at this juncture, kumusta po? Meron na ba tayong mga reported mga wounded sa side po ng mga NPA at sa side po ng ating military po? Well, the good news is that as of yesterday, yung nakakontakt tayo, kasi ngayon medyo mahirap mag-establish ng contact sa natin dahil sa location nila, at the same time ongoing yung pursuit operations. Pero as of yesterday, ang report sa atin ng tropa is that all of our soldiers are safe, walang injured, walang killed sa hanay natin. And bine-verify pa natin, we are still validating yung mga natanggap natin na report from the community. May mga ilang barangay na nagsabi sa atin, and even dun sa media, may nag-interview sa akin kanina na nagsabi na meron nga daw nagpaabot sa kanila ng mga listeners nila na meron daw dumaan na mga NPA doon at mga wounded nga daw, may mga wounded daw at parang may patay pa yata. So, is this verified na po, Major? Wala pa. We are still validating it, and tulad na ng sinasabi ko, hindi naman namin kaagad ma-treat yun as an accurate information, because ayaw naman namin na magkaroon tayo ng maling recording of facts. So we are still validating this information, and once na ma-validate namin, we will be those will be included in our official reports. Another valid question that was raised a while ago sa akin is that ano pong ginagawa ng mga NPA dito sa Pangasinan? Well, may recruitment po bang nangyayari, Major? Oo. Ang natin dyan, ang ginagawa kasi ng NPA ngayon is that talagang yung normal nature nila, usual nature nila, na paikot-ikot sila, umiikot sa isang area, hoping na ma-recover yung nawalang mass-based support nila. Ang natin dito, ang assessment natin is that nandun sila sa lugar to recruit to yung mga tao, yung dun sa community, particularly yung mga indigenous people, kasi as of now, ang sad reality is that ang kaya na lang i-recruit nitong mga NPAs na ito ay yung mga indigenous people at yung mga kabataan, mga youth natin, na they are taking advantage of their innocence and peaceful nature. Ngayon, ang hindi nila inaasahan ay yun nga, na talagang ayaw na pala talaga sa kanila ng komunidad. So mabuti na rin dun sa pagdating pa lang nila ay naiparating na kaagad, naipabigay alam na kaagad sa atin yung presensya, and action na naman natin. And rest assured that sa mga future information na maibibigay sa atin, intelligence information or tip na mabibigay sa atin ng community, appropriate actions will be given or conducted by the military to ensure na hindi na makapag-ugat o hindi na maputol kaagad natin yung anumang terroristic plans ng NPA sa kanilang lugar. Major, I was kanina trying to check at the same time. Meron po rin pala tayong programa na tinatawag na balik loob sa pamahalaan. Maaari nyo bang bigyan po ito ng kalinawan, insights para ho sa mga tagapakinig natin, lalong-lalo na sa mga NPA na gusto magbalik loob sa gobyerno? Tama, meron tayong tinatawag na Enhanced Comprehensive Local Integration Program, or ito yung ECLIP kung tawagin, na inilaunch ng gobyerno as early as 2017 na effective 2016 yung ang parang yung mga nag-surrender no 2016. As of this year alone,
dito sa area ng north ng NOLCO, meaning regions 1, 2, 3, and Cordillera Administrative Region, meron na tayong na-record na 301 surrenders na nagbaba ng 93 firearms. Itong mga NPAs na to, naka-avail sila nitong e-clip, and under the e-clip, ang former rebel, depende sa level of participation niya o doon sa underground movement, ay can avail up to 700,000 worth of benefit. Ang pinakaunang ma-avail nila dito sa e-clip upon their enrollment dito sa program, they will be given a check worth 65,000 representing the immediate cash and livelihood assistance. 65,000? Yes. Yun. Para makaano kaagad sila. Matulungan sila sa kanilang pagbabagong buhay. Okay. Iba pa yun doon sa firearms remuneration na kapag ka nag-surrender sila ng baril. Ibig sabihin, yung 93 na baril na yun, meron yung commensurate na amount. Doon sa Southern Tagalog dati, sa Infanta Quezon, meron kaming isang former rebel doon na nag-surrender ng baril, ng high-powered firearm, at nakatanggap siya ng cheque na worth 188,000. That's a big amount. Yes. And hindi pa kasama dyan yung housing benefits nila na up to 400,000. At the same time, meron din tayong mga non-monetary benefits like livelihood training, job opportunities, educational grants para sa mga anak nila. So, ang dami. These grants or these benefits are being extended or being offered by the government dito sa mga few remaining NPAs na nag-ooperate dito sa ating area para finally turn their backs dito sa armed struggle, put down their arms, return to the folds of law, live peaceful lives with their families, lalo ngayong magpapasko, and be a productive member of our society. That's very nice. Para maging part na ng solusyon. Tama na, sinasabi nga namin parati, tama na, tapos na dapat yung panahon ng away ng Pilipino sa kanyang kapwa Pilipino. Kinakailangan natin ngayon, let us pull each other together as a nation, let us move forward as a nation, and sama-sama natin campaign yung kapayapaan at kaunlaran na nararapat matamasahin ng bawat isang Pilipino. Since this project has started, Major Miko, how many surrenderies na po ang natanggap po ninyong tanggapan? Well, dito sa Northern Luzon Command, when we check, asa 735 or 765, if I am not mistaken na. Malaking yung figure na po yan, Major. Correct. Yun ay mga former rebels and sympathizers na nag-withdraw na ng support, nag-withdraw ng membership dito sa Communist Party of the Philippines. And talagang, ngayon nga, ang realidad ngayon, marami kaming natatanggap na feelers. May mga naririnig kami na nagsasabi, yung mga naiiwan na NPA, na konti na nga lang sila, mas lalo pa silang kukunti, gusto na nilang surrender, hindi lang nila alam kung paano. Kaya nga sinasabi namin, yung mga may gusto, kung may mga nakakapakinig sa atin na may kamag-anak, o kaibigan ng NPA, ipagbigay alam, let us tell them, inform natin sila na merong ganitong programa ang gobyerno. All they have to do is to lapitan nila yung kanilang mga kapitan or yung mayor, or better yet, pumunta sila sa kampo ng army, sabihin nila yung intention nila to surrender, and rest assured that the military will respect their rights, that we will facilitate, kami mismo ang tutulong sa kanila na makapag-enroll sila sa e-clip, and maka-avail nitong mga government grants na ito. Okay, and should there be any contact numbers that are any available contact numbers na pwede ho nating announce on the air for them to reach out? Well, ang ibibigay ko na contact number... Or mas maigi po, personal na lang po. Parang ganun po sa inyo, tanggapan. Parang ganun po ba ang proseso nito, Major? Well, yung office number namin dito, siguro initially yung office number na lang muna namin na... Sige po. Yung isang number, teka, sandali. Sige po, para ho ma-announce din po natin. This is a good forum at the same time, I should say pagkakataon na pagbigay po tayo ng ganitong information. Should there be any rebels na gusto pong magbalik loob sa ating pamahalaan, ano po? So again, we have Major Marco Antonio Miko while waiting for the contact number po na nasa kanya po. So, sige po, Major. Ang number namin is 0977 832 0743. Can you repeat po, Major? 0977 832. Yes po.
0743. O yan po. The lines are always open. Sigurado po tayo. Meron po tayong mga mga kapanggaan natin who is always there to accept the phone calls or any text message na nais po nilang iparating sa mga gustong magbalik loob. Ano po? Yes, sigurado. Ang gagawin namin, that is our office number, and pagka nakapag-usap kami, we will refer them to the appropriate office para matulungan. And rest assured that we will facilitate. We will help them. We will go the extra mile to help them reintegrate to mainstream society. Kasi sabi nga namin, we deserve to have peaceful lives. And even itong mga NPAs na to, kahit tinuturing silang enemies of the state, we do not rejoice in killing them. As a matter of fact, part pa rin sila nung Filipino na they are still Filipino citizens, part of the people whom we have sworn to serve. Major Mico, I just wanted to have a follow-up question. It's quite very sensitive. Gusto lang pong malaman, ano pong suportang ibibigay ninyo ngayon sa intelligence na inyong nalaman, knowing that the locals, the indigenous people, are the persons who send you a message that we have a presence of NPA sa kanila pong lugar? Well, ang ano naman dyan parate is meron talaga tayong mga naka-establish na security para sa community. Yes. At the same time, yung doon naman as to the specific person na kung sinong nagtimbre sa amin, we have time and again assured them of their security, not only of their personal security but also of their families. So talagang poprotektahan natin to, tutulungan natin sila kasi kung wala itong mga tao na ito na nagmamalasakit sa ating bansa, sa ating mamamayan, sa ating bayan, ay hindi natin mahihit itong mga NPAs na to. Eh natutuwa nga na tayo na yung degree of awareness at degree ng malasakit nila na hindi na makabalik itong mga NPAs na to sa kanilang lugar ay napakataas, and we really respect them. We admire these people for their bravery, for the courage to do what they did para sa hindi lang para sa kanila kundi para sa community and sa province as a whole. Major Marco Antonio Mico Magisa, it's an honor indeed na kayo po ay nakapagbigay ng time para kayo po ay mapaunlakan naming ma-interview dito po sa 90.3 Energy FM. Any final words na nais pong iparating sa lahat po ng mga kababayan natin dito sa Pangasinan, lalong-lalo na sa lugar na nagkaroon ng enkwentro po ng NPA at militar? Well, thank you, Jay, for this opportunity. It is an honor to be invited in your program. Ang gusto naming iparating dito sa ating mga tao sa community, sa ating mga kababayan, hindi lang sa Pangasinan, kundi sa buong Northern Luzon Command, is that sa Northern Luzon at Central Luzon, is that the men and women of the Northern Luzon Command will remain steadfast in performing our mission of defending our people and serving our people and protecting every part of our territory. Doon naman sa mga few remaining NPAs na naiwan pa sa loob at nagnanais na bumalik, the door is open, may mga mekanismo, may makinari, may pamamaraan ng gobyerno para bumalik kayo. Panahon na upang tayo magkaisa, kalimutan na natin yung away ng Pilipino laban sa kapwa Pilipino. Let us help each other, let us pull each other together, let us move forward as a nation so that we can achieve or finally attain the most coveted peace, prosperity, and development which every Filipino citizen truly deserves. Maraming salamat po. Magandang umaga sa atin. Well said, Major Marco Antonio Mico Magisa po ang public information ng officer ng Northern Luzon Command. We are one with you po in, of course, achieving this peace and order po dito sa Pangasinan. Hindi lang sa Pangasinan, kundi po sa buong Pilipinas. Maraming salamat po, Major. Thank you, Jay. Thank you. Maraming salamat sa inyo. Sana po hindi po ito yung uling kayo po ay ating mga kapanayam at sana'y parati pong bukas ang inyong linya. Salamat po, Major. Yes, you're always welcome, Jay. Please feel free to call me anytime. Thank you, Major. Thank you, Major. Thank you. Ayan po mga kaibigan, si Major Marco Antonio Mico Magisa ng Public Information Officer ng Northern Luzon Command. This is in relative po sa ating pong naganap nga po na enkwentro ng militar at dyan sa may at ng NPA dyan ho sa may Salingkawit. Lawak area po, barangay Lawak po. If I'm not mistaken po dun sa lugar, no? Salingkawit. Tama ba yung pagkakapronounce ko dun sa lugar na yun? No? Okay.
At sana nga po mga kapangga natin, yun po yung kanais na magandang sinabi niya. Yung peace and order, yan po yung ating nais naman po. So again, sa lahat po ng mga rebels na gusto hong magbalik loob, ito po yung number na ibinigay po nilang para sa iyong matawagan. 0977-832-0743. 0977-832-0743. I'll be coming back with more music. And then later on, ang ating pong Dearest J. Oriles susunod na rin.